sa'yo kung paano kita itutumba. Palipad-lipad ka ba, ha? Hay. Hawak ako. Hawak ako. Ha? Hawak ako. Hawak lang ako, ha? Hawak lang. Hawak ako, ha? Lapit ako, ha? Uy, lapit ako, ha? Lapit. Lapit ako, ha? Hawak ako, ha? Kagat ako, ha? Day! Uy, nahulog! Uy, nahulog! Maganda na yung pwesto ko dito. Kahoy, natumba. Bullshit ito. Nabasa tuloy yung sombrero ko.